Sasamahan kita kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Dahil kung nakakapagsalita lamang ang paliparan, ikukwento niya kung ilang beses akong lumingon pabalik sa'yo nung araw na ako'y lumisan. Papalubog ang araw noon at dahan-dahan lumulubog din ang puso ko sa kalungkutan. Ilang beses akong lumingon pabalik sa'yo. Ayaw sana kitang iwan. Gusto kitang samahan sa mga umagang nagmamadali ka papasok sa eskwela. Gusto kitang damayan sa mga gabing nahihirapan ka sa matematika. Gusto kitang yakapin sa tuwing gusto mo nang sumuko dahil akala mo'y wala kang talento sa pagpinta. Ngunit anak, gusto kong ipaalam sa'yo na ikaw ang nagpinta ng buhay ko. Papalubog ang araw noon nang dumating ka, dahan, naging makulay ang mundo ko. Ang dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Yakapin sa tuwing gusto mo ang sumuko dahil akala mo wala kang talento sa pagpinta. Sa bawat mong karanasan. Ngunit anak, sa mga tagumpay at kabiguan, ipaalam sa iyo na sasamahan kita hanggang marating mo ang mga ulap. Papalubog ang araw noon hanggang maabot mo ang iyong mga pangarap. Naging makulay ang mundo mo. Hello, Ma? Dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Yakapin sa tuwing gusto mo ang sumuko dahil akala mo wala kang talento sa bawat mong karanasan. Ready ka na ba? Punta ka na sa Tayo Ep2 Commons. Math tayo ngayon, ha? Saan na nga ulit tayo na ito kahapon? Sa problem solving na, di ba? Anak, sasamahan kita. Kahit isang eroplano, ngunit ang agwat natin tagumpay at kabiguan, ipaalam sa'yo na Hi, everyone. Good afternoon. So, today is, of course, Friday, July 10. So, again, good afternoon, everyone, to all of you who are here sa ating webinar series for today. So, I hope, guys, you are all ready para sa pag-uusapan natin for today, which is actually more focused on being magala. So, again, magandang hapon to all of us. I am Charles Amazona. So, I'll be your trainer for this afternoon. And we hope na mag-enjoy tayo for this session, and sana marami tayong matutunan, no, na
na impormasyon para ngayong araw at maidagdag natin sa kalaman natin kung paano ba tayo maging isang magalang bilang parte ng pating pagiging isang digital citizen. So, tayo, bilang mga Pilipino, alam naman natin na marami sa atin na nagtatanong, ngayong lockdown, ngayong may pandemic, ngayong mayroong coronavirus, is ano ba yung pwede natin gawin para ma-make sure natin na tayo pa rin ay mananatiling magalang bilang parte ng pagiging isang Pilipino natin. At ito yung pag-uusapan natin ngayong hapon. So, sa pagkakataong ito, ay nais nating bigyan ng pansin, di ba? Itong tinatawag natin na building a digital or a global community of responsible digital citizens. So bilang parte po ng digital tayo, nais po nating magkaroon ng pagkakataon na kung saan ay magkaroon tayo ng isang maayos na pag-build ng ating awareness. We wanted to make sure that through digital tayo, meron tayong pag-build ng awareness natin, matuto tayong ma-educate, at syempre, magamit natin yung pagkakataon natin para magkaroon tayo ng tinatawag natin na thought leadership. And as part of the Facebook's campaign on 21st Century Digital World, Facebook is actually working with different groups and organizations and in partnership with a lot more organizations. So, parte po ng Digital Tayo campaign is itong under ng building awareness is actually yung learning modules, global resources, and syempre part naman po ng education ay yung mga kasama natin sa mismong buong programa. Like for example, Department of Education for this case. And syempre, meron ding part ng Digital Tayo, yung workshop and trainings na ito yung pag-uusapan din natin ngayon na nakafocus naman sa pagiging isang magalang. At syempre, ito yung thought leadership na merong steering committee or merong mga groups at digital voices that actually provides us the opportunity to really share our stories and of course, our experience as we move along as part of a more digitized economy, diba, and community as well. And going back with our earlier speech, no, as part of building awareness and of course creating learning modules and resources, syempre, there are a lot of organizations that we know who are actually part here in the Philippines ng Digital Tayo. So we have, of course, Department of Education, we have the ICT, and a lot more organizations, AHA Behavioral Design, and a lot more. So we are hoping na syempre lahat tayo, if we really wanted to push through this kind of setup na kung saan tayo mismo ay nagkakaroon ng pag-uusap online, nakakatuwa na ito yung mga organization that are actually looking forward to really join forces para kahit papano mas maging maayos at mas maging mas matiwasay ang ating digital experience ngayong mga araw na ito at masusunod pa, di ba? So sa pagkakataong ito, syempre, punta tayo ngayon sa pagiging isang digital citizen. Pero syempre, bago tayo magpatuloy sa pagkakataon na ito, nais ko muna makita kung sobrang ready na tayo lahat ngayong hapon. Gusto ko pong makita, type po tayo sa baba, #digitalcitizen or digital tayo. Makita po natin yan. So meron tayong mga nanonood from Virac Catanduanes, kaya na may nakita tayo from Bulacan as well. And we are actually around 993 viewers na. So nakakatuwa that a lot of us are actually more focused and, leaning forward para at least kahit paano nga ba tayo maging isang magalang. And shout out po from the SDO Nueva Ecija, #digital tayo. Alright. So, at this juncture po, sa lahat ng mga viewers natin, pag-uusapan din natin at balikan natin yung definition ng digital citizen. Kung napanood niyo po yung previous episode din ng DepEd through our Digital Tayo modules, napag-usapan natin yung digital citizen. So recap lang natin. So ang digital citizen ay isang tao na kung saan merong knowledge and capacity in using our digital technologies para mas lalo nating maintindihan yung pagbibigay ng isang impormasyon through online network, di ba? How do we create a positive and social interaction? And syempre, magkaroon tayo ng pagkakataon para mas makapag-communicate with each other through the use of internet. So tatandaan lang natin yung keyword bilang parte ng digital citizen. Knowledge and capacity, merong kakayahan para gumamit ng digital technologies upang maintindihan ng impormasyon online, makapag-create ng social interaction, positive social interaction, yun po yung keyword natin. At syempre, communicate with other internet users with respect. So wag po natin kakalimutan yung with respect. Dahil syempre, kahit na tayo nakikipag-usap online,
we wanted to make sure and practice na meron pa rin tayong respeto sa isa't isa. So, guys, are we now ready for our next slide? So, continue comments, writing your comments down below para at least makita natin later on. So now, pasok tayo on this one. How to be a responsible digital user. Diba? So dito, pag-uusapan natin ngayong hapon, when we create a safe online environment, 3 punto lamang po ang kailangan nating tandaan. Diba? Meron tayong pagiging maingat, pagiging magalang, at syempre pagiging mapanuri. Sa paingat, pinag-usapan natin or nalaman natin yung digital footprints natin. But in this afternoon session, pag-uusapan natin yung pagiging isang magalang, how to be a responsible digital citizen. So, dito, pagiging magalang, it actually provides us the opportunity, no, na tignan how do we create itong positive online engagement. Pangalawa, syempre pag-uusapan naman natin how do we avoid dangerous conversations and situations. At syempre, sa parte din po ng pag-uusapan natin ngayong hapon, ito yung bago how do we manage screen time? Alam naman natin na simula nang nagkaroon tayo ng pandemya, 'di ba? May mga pagkakataon na 8 oras o minsan sobra pa sa 8 oras yung ginagamit nating screen time gamit ang cellphone, laptop at kung ano pa man. At dito sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin 'yan ngayon sa parte ng pagiging digital citizen gamit ang ating pagiging magalang. So, ngayon, bago tayo magpatuloy, so again, magandang hapon po muli sa inyo lahat. Ako po si Chard Amazona. At ito po muna yung gagawin natin sa loob ng 5 minuto. Ayan, nais ko po kayong imbitahan na i-open natin ngayon ang ating Facebook Messenger. Okay, so kung nakikita po natin, tingnan nga po natin kung meron pong mga nakapag-open na dyan. Kung na-open na po ninyo yung cellphone ninyo, yan. Put lang po tayo, #digital tayo para makita po natin at malaman po natin na open na po at ready na po tayo para sa ating session for this one. For 5 days lang naman po ito. Simple lamang po ang gagawin natin. Okay. Ayan. So may mga nakikita na tayo na nagko-comment. #digital tayo. Alright. Digital tayo po. Okay. Ngayon, buksan po natin yung ating Facebook Messenger. Okay. At ngayon, i-type po natin sa search bar sa taas po. Okay. Yung digital tayo. Ayan. And, syempre, hintayin natin or tignan natin kung paano natin sagutin to. Okay. So, click po natin yung digital tayo. At ngayon, pag nahanap na po ninyo yung digital tayo, huwag niyo pong kakalimutan ilagay yung ating pre-test learn code. Okay? So, gamitin lamang po natin yung AHA RA04 para makuha po natin yung test learn code natin for this afternoon at sagutan po natin yung ating mga katanungan. Okay? So, bibigyan ko po kayo ng 5 minutes para po sagutan ng ang ating session for this afternoon. Okay. So, kung handa na po tayo, your 5 minutes po ay magsisimula na ngayon. Yan. Yes po. So, again, para sa mga makapasok lamang po ng ating session, nagsisimula pa lamang po tayo ngayong hapon. Kayo na pinag-usapan nga natin yung definition ng isang digital citizen. So, napagkakataon po ito para mas maayos ang ating usapan ngayong hapon na ating malaman itong tinatawag natin digital citizen. So, sa pagkakataon, papunta lamang po tayo sa Facebook Messenger. Hindi pong kalimutan like search bar dito sa digital tayo at i-click niyo po yung digital tayo na makikita sa screen at answer po ninyo yung mga questions na nakalagay po doon. Yan. So, meron na lamang po tayong 3 minutes and 55 seconds. Yan. Magandang hapon po.
nating sagutan ngayon. Maaari po nating sagutan ngayon. Ayan. Punta lamang po tayo sa Facebook Messenger. Ayan. Search po natin yung digital tayo. Okay. And answer lamang po yung questions na provide po. Meron po tayong 2 minutes and 55 seconds. Yan. Shout out po sa ating 1,200 viewers for this session ng Digital Tayo, Digital Literacy Online Training Series. Siyempre po, kasama ang Department of Education and Digital Tayo campaign team as well. Ayan. So meron na lamang po tayong 2 minutes para sagutan ng ating pre-test. Para po sa mga kapasok, madali lang po gawin. Punta lamang po kayo sa Facebook Messenger. At syempre, i-type nyo lamang po ang Digital Tayo in the search bar. At kapag nakita po ninyo yung nakita nyo sa screen, answer lamang po natin ang mga questions. Madali lamang po yung mga questions na pinrovide natin. Nais lamang po natin makita ang ano ba yung mga nais pa natin malaman para sa pagkakataon. Dahil nga ang topic natin ngayon ay nakapokus sa magiging magalang, i-explore po natin yan lahat mamaya-maya lamang. Alright. So meron na lamang po tayong 1 minute and 20 seconds. Ayan, marami na po tayong mga nandito. Meron pong from Azamis City. Meron tayong mga nakita kanina din from other parts from Cebu. Ayan. From Cebu City. Ayan. So we only have last 1 minute. Again, para po sa mga karating lamang, maaari po tayong mag-open na ng inyong Facebook Messenger at tignan po natin, i-type lang natin yung Digital Tayo sa ating search bar at pinutin lamang po natin yung lalabas doon sa nakita nyo sa inyong mga screen at answer lang po natin ang questions na provided. So meron na lamang po tayong last 30 seconds for this session. Alright. So meron naman po tayong last 20 seconds para at least makita po natin, no? And we hope na nakasagot na tayo. Madali naman po yung mga questions. Huwag po kayong mag-alala. Gusto lamang natin malaman ang ating information regarding sa pag-uusapan natin ngayon. Kaya po meron tayong pre-test. And don't forget to use po yung learn code. RA04. Ayan. So tapos na po tayo sa 5 minutes natin at ngayon ay dadako na po tayo sa discussion natin for this afternoon. Alright. Pag pinag-usapan natin yung practicing positive online engagement, marami sa atin ngayon, di ba, dahil lagi tayong nakatuon online, marami sa atin na nagtatanong, paano nga ba natin gagawin o paano ba natin i-make sure na we practice a positive online engagement? So, dito, meron akong ipapakitang scenario sa inyo na kung saan ay nais kong pag-isipan ninyo kung anong mga possible na pwede ninyo isagot kung nahanap ninyo o kung nakita ninyo itong ganitong experience. So, paano ba tayo magre-react bilang bahagi ng isang digital community at tayo bilang digital citizen? Paano tayo magre-react kung meron mga ganitong scenario? Una, kung nasa office kayo, di ba? Meron nagsabi sa inyo na isang katrabaho ninyo, I really hate my boss. Diba? Ano sa tingin niyo yung maaari ninyong i-reply? O kaya naman, meron kayong kaibigan na nagsasabi na kung saan medyo hassle dito sa Pilipinas. Ayoko na dito. Diba? Ano yung mga i-reply ninyo? At syempre, kung paano kung inyong kapatid naman, I'm too lazy to go to school or
Sa ibang kaso, I'm too lazy to go to work. So ano ang maaari nating i-reply? So maaring lahat sa atin, di ba, meron na tayong naiisip na, kunwari, sinabi ng office mate natin na huwag kang magalit sa boss natin, maaring stress lang siya for the day. O kaya naman, dito sa kaibigan natin nagsabi na hindi niya na gusto dito sa Pilipinas, maaring i-reply natin na chill lang muna tayo ng konti, pag-isipan natin mabuti kung ano yung mga possible options at kung ano pa man. Lagi po nating tatandaan na kahit man po na-receive natin o nakita natin itong mga post na to in social media, ay lagi po nating tatandaan na meron at meron pong tinatawag na kabilang tao. Okay? Sa parte ng ating digital communication, okay, lagi po nating tatandaan na hindi lamang po screen ang kausap natin, hindi lamang po cellphone ang kausap natin. Kahit na makita natin yung mga ganung posting or ganung mga messages, lagi po nating tatandaan na meron po tayong kaakibat na responsibilidad dun sa tao nandoon. Tandaan po natin, hindi po screen ang kausap natin kung hindi tao. Kagaya po ng sinabi ko kanina, andun po ang inyong office mate, andun po ang inyong kaibigan, andun din po ang inyong mga maring kapatid. Diba? Sa pagkakataong ito, nais nating ipagpatuloy na ang digital communication, hindi lamang tayo nakikipag-usap sa mismong scene. Minsan, diba? Bilang bahagi ng ating pag-usap sa ibang tao, at dahil nga ngayon, diba, naranasan natin na manatili lamang sa ating bahay for quite some time. Siguro sa iba, dito sa Manila, diba, meron tayong pagkakataon almost 3 months, diba? Ngayon, dahil marami tayong kausap sa phones natin or sa computer natin, diba, nakakalimutan natin na merong iba o meron tayong kausap na totoong tao sa kabilang linya. So, bilang parte ng ating pag-uusapan ngayong hapon, lagi po nating tatandaan na hindi lamang po cellphone at laptop ang kausap natin. Bagaman hindi natin siya nakikita face-to-face or physically, ng normal na conversation, lagi po nating tatandaan na tao pa rin po ang kausap natin sa kabilang screen natin. At syempre, bilang parte at bahagi ng pag-intindi na meron po ding tao na may pakiramdam, may pag-iisip, at kumbaga, meron pong emosyon na nakikita, lagi po natin tatandaan yung idea na behind sa every screen po natin, merong isang tao na merong unique experience at syempre merong different backgrounds na katulad ninyo at katulad ko rin. At sana maramdaman natin itong tinatawag nating empathy. Okay? Tandaan po natin yung pag-emphasize natin sa lahat ng tao ngayon. Syempre, maaring magkausap tayo ngayon at kumbaga yung normal natin before ay maaring magkita tayo face-to-face. Nakikita po ninyo ako sa inyong harapan habang i-discuss natin itong topic natin ngayon. Ngunit dahil itong parte ng new normal natin, dito tayo ngayon sa screen na tayo nag-uusap. Lagi po nating tandaan when we talk about empathy, when we talk about empathizing with other people, it is our ability to feel what another person is experiencing from the person's point of view. Kumbaga, sa Tagalog, o sa mas madalit sabi, we feel in the shoes of the other person. Ito po kasi yung isa sa mga pinakamakapangyarihang tool kasi it allows us to create more positive experience and generate more authentic conversations. Diba? Huwag niyo po kakalimutan na when we empathize with other people, we are actually pushing to create a more positive experience. And we wanted to have an authentic conversation. Diba? Dahil yan naman po dapat talaga ang goal natin, regardless kung tayo nag-uusap face-to-face or nag-uusap tayo through our screens. Laptop man yan or cellphone. Alright? So dito, kadugtong din ng empathy, di ba? Isang bagay na nais din po nating pag-usapan ngayong hapon ay nakatuon sa tinatawag nating perspektibo. How do we actually provide or how do we make sure that we analyze good perspective? Okay? And paano nga ba natin magagamit yung power of our perspective? For example, dito, meron sa inyo, di ba? Pwede po nating i-type dyan sa baba. Nakita po natin, ano ba yung una na nakita? Butterfly o two faces? Maaaring ilan sa atin magsasabi, ay, butterfly agad. Or pwedeng iba, ay dalawang muka.
So, yun po yung possible example ng isang perspective. Ayan, may makikita tayong mga nagko-comment, no? Next thing po natin, base or two phases. Diba? Dito, when we talk about perspective, when we talk about yung kapangyarihan ng ating perspektibo, maaari na sa akin, ang una ko makikita ay isang base. Ngunit sa ibang tao, maaaring makita nila o maaaring makita ninyo, una nyo nakita ay dalawang mukha. So dito po sa diskusyon na ito, lagi po nating tatandaan na sa pagkakataon na nakikipag-usap tayo, pwede din po nating tignan yung ano ba yung lenteng ginagamit ng ating kausap. Maaari kasing sa pagkakataong ito, ang lente na nakikita ninyo ngayon ay base ang nakikita natin, o maaaring ang iba naman ay mas nakakita ng dalawang mukha. So, sa pagkakataong ito, nais natin na i-make sure na maintindihan nating mabuti na bilang bahagi ng isang digital community, meron tayong paring pagkakaiba ng perspektibo. And when we apply actually the idea on empathy, feeling the shoes of others, dito natin makukombine yung, kaya pala ganito yung nais nang sabihin. Ito kasi yung tinitignan ang anggulo. So maaaring ganun po natin makita at mas maintindihan yung pinanggagalingan ng mga kausap natin, lalong-lalo na sa online. At dahil dito, nais natin, isang malaking katanungan lagi, bakit nga ba importante makipag-communicate tayo sa online world ng respectfully? Ibig sabihin, bakit ba natin kailangan irespeto ang ating pakikipag-usap kahit na sino man ang kausap natin online? Because, unang-una, we have actually different perspectives and experiences. Maaring ilan sa atin ang galing sa different fields. Diba? Tayo, bilang bahagi ng education sector, maaring iba't iba din yung pinagdadaanan natin at iba't iba yung mga pinanggagalingan natin depende sa kung nasa ang area tayo. Diba? So dito, pag pinractice po natin ang communicating online ng merong respeto at pagtanggap, we understand actually that it is our responsibility, okay, that we respect the values, feelings, and beliefs of other people. And syempre, kaakibat po nito yung pag-accept ng differences. When we say online, communicating respectfully online, okay, dito po nakakabit yung pagpapakita ng pagrespeto ng ating values, feelings, at syempre, beliefs din. Diba? And tandaan po natin na when we respect each other, when we accept our differences, we are actually recognizing the very fact that there is actually a human being na nakikita natin sa screen. Actual human being na kapag nakita ninyo at binigyan kayo ng pagkakataon, ay maaaring ninyong makausap din ng personal. At kung meron tayong mga conversation that will allow ourselves to really, communicate respectfully and create a community, more communities like this, we are actually helping our next generation na maging better and of course be more helpful as well. At syempre tayo din, we are actually creating a more positive environment. Diba? Lagi rin sinasabi in real world, dapat meron tayong positive attitude and all. But syempre dahil part na ng buhay natin ngayon sa ating new normal, ang online community, we also wanted to have a positive online engagement. Syempre, diba? And how do we actually practice yung positive online engagement? For example, our first point is actually knowing your audience. In real-life conversation, maaaring ang kausap natin is technically our friends. Or syempre sa inyo, sa case natin ng mga teachers, diba? Yung mga estudyante natin. So, how do we actually practice online engagement? Positive online engagement is alamin natin sino nga ba ang ating audience. Maaring kaibigan, maaring supervisor or superintendent natin, or principal natin in other cases, or maaring magulang, diba? Ng ating mga estudyante. So, or pwedeng co-teacher. Okay? Another point is placing ourselves in other shoes. Dito nga pasok yung empathy. Diba? O what if merong isang online na pagtuturo natin, meron ngayong nagtanong na, kumbaga eager lamang na magtanong ano ba ang pag-uusapan natin ngayong hapon. So, maaring sa normal, pwede natin sabihin, kayo na ko pa sinabi. Ito yung pag-uusapan natin. At dahil nga po online siya, may mga pagkakataon na maaring may ibang tao na interesado sa ating online content at pumasok lamang sa ating stream
at nakita niya at nahiwagaan ano ba yung pinag-uusapan natin, ang better way to actually create a positive online engagement is to put ourselves on that person's shoes. Maaring, ay, baka kasi late siya pumasok. O baka medyo mahina yung internet side na. Kaya, ngayon lamang niya nalaman yung punto ng pinag-uusapan natin. Kagaya lamang po ng mga para sa nakakapasok lamang, pag pinag-uusapan po natin ngayon, yung ways to actually practice positive online engagement. At dito, pinagpupuntahan natin paano nga ba tayo maging isang magalang bilang isang digital citizen. Alright. And syempre, treat everyone as important. Lagi po nating tatandaan sa, nakikita natin na almost 1,000 plus viewers natin ngayon sa DepEd Facebook page, we actually treat everyone as important. Okay? Lagi po nating tatandaan na hindi naman po dapat natin maging sukatan ang ating, kumbaga, kaalaman. Maaring ang ilan sa atin, dahil nga ito ay parte na ng new normal, maaring ilan sa atin ay nag-a-adapt pa rin sa paggamit ng teknolohiya. So dapat po natin maintindihan, syempre bilang part-time education sector, na we actually treat everyone as important. Maaring yung iba ay dahil wala na silang ibang option at hindi sila makalabas ng kanilang bahay, at naisan nilang mas matuto kagaya ng panonood ngayon ng ating digital learning series. So ngayon, pwede nating ipakita yung pagiging isang positibong online community kapag ipinakita natin yung pag-treat natin sa kanila bilang isang importanteng individual. Another thing is actually be open. Isang challenge sa isang online community is actually expanding our horizons, expanding our perspectives, and opening more doors for us to understand yung kabilang partido o yung ibang tao na ngayon ay kausap natin online. So lagi po nating tatandaan na mahalaga sa pag-create ng isang positive online engagement ay yung pagiging open po natin. Maaring magkaiba tayo ng punto, maaring magkaiba tayo ng perspektibong ginamit, ngunit when we practice respect, okay, we actually create more doors for us to understand saan nga ba nanggagaling o ano bang lente o idea yung ginagamit ng kausap natin online. Alright. Another thing is be actually sensitive to the environment. How do we make sure that we're actually being sensitive to the environment? That is being observant kahit pa paano. When we actually being sensitive in our environment, we're actually applying the 4 things na sinabi ko sa inyo kanina. You are already knowing your audience. Not just knowing, but understanding your audience. You're actually practicing empathy by placing ourselves in other shoes. And when we put ourselves in their shoes, we're actually creating or providing that opportunity to treat everyone as important and actually opening our doors, our personal doors, to understand the whole context na sinasabi ng kausap natin. Alright. So sa pagkakataong ito, tandaan nyo lamang po ito, 5 lamang to. Know your audience, place yourselves in other shoes, treat everyone as important, be open, and be sensitive to the environment. Or in this case, online environment. Now, meron akong i-share sa inyo na tinatawag nating behavioral recipes that you can actually try. So, una, every time someone makes a mistake, I will say to myself, everyone is doing their best. Pwede, di ba? When we practice online engagement, kung what if, nag-lag yung internet niya, hindi siya nakapasok agad sa inyong online meeting. Instead na magalit tayo, pwede nating sabihin, ay, baka nagkulang o baka nagdalag yung internet niya. So, pwedeng ganoon po natin siyang i-practice when we do our online engagement. Another thing is, before sending a message when we are upset, hanap tayo ng salamin. O, diba, dito sa screen natin, sa phones natin, minsan, pagka online call, diba, video call, nakikita naman natin yung itsura natin, diba? Kung nagalit kayo, kailangan nyo ba agad i-message yung tao na meron kayong hindi pagkakaunawaan? So, one way to actually to try it, para at least we remain committed when we talk about online or safety online engagement, is we practice looking at the mirror. Lalo na kapag mataas yung emotions natin. Because we will understand. Diba? Sino na bang gusto ang makakita, diba? Isipin ninyo, kung makukuhanan kayo ng merong automatic na camera, o sabihin natin merong paparazzi kayong katabi, at nakita nila yung sobrang galit na galit kayo, papayag ba kayo? Na sobrang, di ba, hindi maganda yung maging resulta ng inyong picture. And same thing din when we practice online engagement. Pwede nating maging basihan, ano ba ang maging itsura natin pag galit tayo,
tingnan natin ang sale natin sa salamin. Yun po yung pwede nating itry. Another point is, when you see a message that makes you angry, di ba? Hinga tayo ng malalim. Ako, sa akin, just to share with you an experience, one way to actually practice positive online engagement kung meron tayong mga nakita hindi ka naayos-naayos na sabihin natin comment or suggestions or sabihin natin hindi kumbaga akma dun sa gusto nating iparating, one way to actually practice itong taking deep breath is actually meron tayong natawag na 1, 2, 3 counting. So, higop ng hangin. 1, 2, 3, hinga. Ayan. So, pwede natin itong i-practice. At actually, ito yung behavioral recipe that we actually wanted to share with you. And syempre, when we do that, we're actually avoiding dangerous conversations and situations. Tandaan po natin na kaakibat ng ating online engagement, kaakibat ng ating online experience, ay ang ating mental health as well. So, tandaan po natin, in order for us to protect our mental health, in order for us to protect our own selves then, is to actually avoid dangerous conversations and situations. Which actually leads me now to introducing the different types of dangerous personalities online. So, sa pagkakataong ito, meron po tayong apat na tao na lagi po ninyo, feeling ko naman, at sa tagal na natin gumagamit ng social media, o para sa mga bago naman, ito po yung mga kailangan nyo itignan. So, meron tayong cyberbully, meron tayong predator, meron tayong troll, at meron tayong scammer. So, pag-uusapan po natin yan. At sa mga gustong mag-take ng notes, please do take some notes po. Ayan. So, characteristics ng isang cyberbully. Puntahan natin muna ang isang cyberbully. So, 4 na bagay yung kailangan yung tandaan. Ang isang manifestation actually ng cyberbully ay yung mga bully naman in the real world. So, kumbaga, kung meron tayong nakita sa ating personal experience before, wala pang online, wala pa ng online engagement dati, meron tayong nakita na mga bully in real life. So, it so happened that they actually now enter the space na online. Sila yung mga tao na kung saan they often share to others negative and offensive messages content. Minsan, they do it because gusto lang nilang mag-embarrass, i-harm, at syempre manakot. So, ano ba yung mga characteristics ng isang cyberbully? Number 1, sila yung mga tao na mabilis magalit. Diba? Pangalawa, violence in words and actions, yung tipong hindi lang kayo nagkaintindihan sa isang diskusyon online, biglang nagalit at naging violente. Diba? O kung meron kayo naman, marami kayo sa grupo yung nag-meeting at nag-uusap online, sila naman yung mga tao na maaaring nag-provoke para mas lalong maging mataas yung tension ng online meeting, diba? At ito, isang characteristic na parang normal at real bully in real life is yung yung abusive to others. So ito po yung mga characteristics ng isang cyberbully. This time, let's focus on characteristics ng troll. Okay? Otherwise known as internet troll. Okay? So sila yung mga tao that actually messes our online experience, such as yung online page, online groups, or pwedeng ito yung mga tipo ng mga tao na puro negative ang pinupost online. Kumbaga, wala ka ng magandang ginawa online. So sometimes they're actually called as internet trolls. And they're actually posting controversial and nonsense comments. So, ano ba yung mga characteristics ng isang troll? Number 1, regularly posts negative comments. Okay, they actually copy-paste long text or articles. Minsan, does not engage in sensible conversation. Ilang example na na-meet ko sa mga positive, mga trolls online is actually, sila yung mga tipo ng tao that will actually use extravagant words na kung public yung discussion, sila yung gagamit ng mga malalaring na salita to appear na, uy, magaling ako. Pero, kung babasahin mo naman siya at titignan mo mabuti yung linya na kanyang binitawan, parang hindi naman nagtutugma. So, merong mga ganon na experience ako before. But how to actually manage them, meron na tayong natawag na art of deadma. Ayan, when we actually kasi put focus or put more time with them, they actually, kumbaga yun yung naging bas-bas nila na parang, pinapansin mo ako, sige, kuguluhin kita. So, for them, para manahimik sila, is actually
the art of deadma. Pero kung hindi talaga effective, you can actually call them out. Especially kung may mga sessions kayo like this. Kunwari may nakita tayo sa mga comment sections na talagang wala namang masaya na ibinigay o walang positive na idea na ina-contribute sa conversation. Kung kayo yung mismong host ng isang stream or ng isang gantong session, pwede nyo silang i-call out and ask them to respectfully leave the conversation. And to better respect as well yung ating ibang mga attendees on this matter. So another point is actually ito naman yung online predators. So nakakalungkot that actually when we talk about online community, kumbaga, sabi ko nga sa inyo, di ba, same din lang kasi actually ang pamumuhay po natin in the real world and online world. Kung ano yung nararamdaman at na-experience natin in reality, it's actually also present in the online community. Meron tayong bully in the real world, in online world, meron tayong cyberbully. Meron tayong nagtotroll in real life na wala tayong sinasabi na maayos or minsan lahat ng sinasabi natin ay binabalanse nila. Then in online, meron din ganun pagkakataon. At syempre, pangatlo is meron din tayong predator. Ito yung predator na kung saan yung ibang mga characteristics ay pwedeng sila yung maging victim or hero. Ito yung mga mahilig gumamit minsan ng mga sila yung napagdiskitahan or sila yung based sa mismong scenario o sa kwento nila, sila yung ito yung opening statement nila. Biktima ako ng ganito. Diba? And pangalawang characteristic na pwede nyo pong tandaan at tignan kung how do you consider actually kung predator ba to is offers help willingly to gain you trust. Diba? Meron tayong pagkakataon na bigla na lang, nakita ko yung ganito, ganyan. Or nag-message sa inyo, saying a lot of things na naniniwala sila o what you are narinig nila yung story ninyo or meron silang nalaman na information about you. So, pwedeng yun po yung way para makapasok sila sa inyong sistema. But ito yung nakakatakot. Encourages you to distance yourself from the people you trust. Or kita ng ganitong bagay. Pero bago natin gawin yan, kailangan mo munang lumayo sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. So, ito po yung mga possible atake ng mga online predators na kailangan nating tandaan. And if you feel na may mga ganito, please do. Maging aware po tayo. Mahalaga ang awareness. Kung meron kayo nakikita ng mga ganitong characteristics, lalo na yung mga kakakilala nyo pa lamang ng mga tao online, at hindi nyo pa na-meet din talaga personally, don't give agad yung trust ninyo. Please lang. Because you wanted to protect yourself as well from any other opportunity na maaaring maka-distract sa inyo as a person. Alright? And syempre, kung kanina meron tayong cyberbully, troll, predator, this time, we talk about scammers. Yung mga scammers is actually intending you to steal, they are actually intending to steal money from you by not giving exact information or clear explanation. Sino na ba dito yung naka-experience ng biglang may magne-message? Ate, kuya, mami, daddy, na-aksidente ako. Hiniram ko lang yung phone ng kasama ko. Padala ka ng money in this, blah, blah. That's actually scam already. Unless otherwise, sila talaga yung kamag-anak ninyo at mako-confirm ninyo pag tinawagan ninyo at kinausap ninyo, then basically, hindi siya scam. Pero, sa unang pa lamang, what if, diba, nasa bahay lamang kayo. Tapos biglang nag-message yung number na yun. Sinabi, yung anak ninyo, na-aksidente, yung katabi nyo naman, anak ninyo. So, alam na natin agad na mga scam techniques po yun. Pangalawa, they actually lack transparency or does not respond to questions clearly. Diba? May mga safe questions. Kung gusto nyo ma-verify, nasa opisina kayo or nasa school tayo, biglang may nag-message at nagsabi na merong impormasyon about sa kamag-anak natin na wag naman sana, no, na sabihin natin na may negative na nangyari. And tinanong ninyo, nag-ask pa kayo ng question, asan kayo? Saan ko kayo pupuntahan? Anong oras nangyari? Yung mga ganyang tanong at hindi nila masagot ng maayos. Nako, magduda na po tayo because they might be actually scammers. And too good to be true. Diba? Ang goal nila, minsan usually ang online, ang goal ng mga scammers ay unang-una lagi talaga makuha ng pera.
So, o kaya minsan, mag-send sa inyo ng you won 500,000 pesos. But to claim, you put in your name, address, and your passport number or identification number. So, yun yung kailangan po ninyong iwasan. Okay? Dahil na mas-scam po tayo. Alright. But syempre, when we talk about positive online engagement, meron tayong mga tips na actually will provide you on how we can avoid dangerous conversations and situations. Una, do not befriend strangers. Alright. So alam natin na in the online community, meron mga tao na, yes, we actually meet, may nakakausap, may magsa-chat. Alright. Possible way na maiwasan natin tong befriending strangers. Kung tayo talaga ay accommodating na tao, just protect yourself by way of do not sharing too much information, don't overshare things, okay? Para lang din ang protektahan ninyo yung sarili nyo. At kung meron man gustong makipagkaibigan sa inyo na stranger, just hold your ground and make sure na maganda yung intention ng tao just to be friend with you. Alright? Another point is make your personal information private. Alright, perfect example. Sa mga nagpa-renew po ng passport or kumuha ng birth certificate. Ayan. Pag po na-excite po tayo, o kaya, yung iba, lalo na yung mga bagong kakapasa ng mga teachers, minsan, picture sila meron na silang PRC license, ID. Diba? Lagi po natin katandaan, guys, when we talk about this thing, we do not share it to anyone else. I mean, we don't post it in social media or on the internet. Kasi part ito ng digital footprint natin. Diba? So, lalo-lalo na pag kayo mga nag-renew ng passport, huwag nyo pong ipopost yung passport ninyo. Okay lang po na meron kayong, kunwari, passport, gusto na talaga na tutuwa kayo na i-share that you have actually, you already got your passport. Pwede nyo lang, kung gusto nyo talagang may selfie, edi kuha lang kayo ng picture na, you have your passport. Pero, huwag niyo na pong buksan yung passport niyo to the point na makita na yung information. So, lagi pong tatandaan na when we do that, kasi maaari pong ma-screenshot or ma-download yung picture niyo at magamit po siya lalo. Kapag what if may nangyari, diba? At kumbaga ilan sa mga paggagamiting pag-verify ng inyong personality is yung passport niyo. So, syempre, mahirapan po tayo. So, tip lang po natin sa lahat, wag po nating i-share itong mga pictures na ito online. Right? Or yung PIN number natin, SSS number natin, pag-ibig number natin, or PhilHealth. Ayan. Iwasan po natin yan. Wag po natin silang basta-basta i-share online. Another thing that we can actually do to avoid dangerous conversations and situations is to block or unfollow suspicious people. If you feel na yung mga tao na yun ay hindi naman talaga totoo, you can actually maximize the block and unfollow button. At makikita naman din po natin yan, especially on Facebook. Okay? Siyempre, report the illegal and offensive action. If you feel that this account is actually sharing more illegal information or offensive actions against any other person or entity, then let's put or maximize the report button. So tandaan lang po natin, when we want to avoid dangerous conversations and situations, do not befriend any strangers, make your personal information private, block or unfollow suspicious people, and please do report illegal and offensive action. Alright? So, ito po, meron tayong ways to really do it. Nakikita po ninyo sa screen ninyo, punta kayo sa isang Facebook friend ninyo, makikita nyo yung button na unfriend, unfollow, or kaya tayong block or report. You can do that. You can do that. You can actually try it later on after our session. Okay? And when we actually we maximize these options, we're actually providing ourselves an opportunity para we practice safe online engagement. We practice more positive online engagement. And yun nga, di ba? When we unfriend, we actually remove that account sa friends list natin. When we unfollow, we don't see their posts. It won't appear on our news feed. When we block the person or when we block the account, that person will no longer be able to comment anything on your post and send you messages. And syempre, when we report, actually, Facebook will have the opportunity to review
and remove the content if it actually goes against the community standards. Always remember, in Facebook or when we use social media, meron tayong sinusundan na community guidelines or community standards. At if they violate it, please do report them. Because when we talk about online engagement, when we talk about online environment, meron din po tayong rules na sinusundan. And reporting them is actually a way to protect our online space, to be more positive. All right? So, we all agree? Yes. All right. Now, let's talk about this one. Ito yung third point natin kanina when we share it, na managing our screen time. Sa atin, di ba? Alam natin na lahat tayo, like ako, for example, for quite some time, ang laging kaharap ko actually is monitor and even phone. No? Tayo naman, nung panahon na nagkaroon ng lockdown, especially in Metro Manila, maaring mga online meetings natin ay nangyayari madalas. And minsan, meron inaabot tayo ng more than 8 hours or 10 hours in screen. So, bibigyan ko kayo ngayon ng tip na kung saan it actually provides you yung tawag natin na behavioral tips for managing your screen time. So, if we want to manage the time that we spend on social media, diba? We can actually try using your time on Facebook feature under settings and privacy. We can actually maximize this opportunity. And syempre, improve your focus or lessen distractions. All right? Syempre, when we want to improve our focus or lessen distractions, we can actually turn on do not disturb on your phone. We can also mute push notifications on social media, and we also use quiet mode on Facebook. We can actually maximize those options. And syempre, when we do quiet mode, click nyo lang po yung burger line or yung three line at the top right hand corner of your Facebook app. Scroll down and click your time on Facebook, tap the sliders, and syempre, put yourself sa quiet mode. If you don't have quiet mode yet, you can actually also mute your notifications under change notification settings. Pwede nyo pong i-maximize yan. You can take a screenshot or you can actually review the playback of this video to follow. Another behavioral tip that I wanted to share with you is if you want to get more sleep or better sleep, you can actually try avoiding using gadgets 1 to 2 hours before bedtime. For me, what actually works best is 2 hours at least. And syempre, if you want to be ready in the next day, you can actually write down your thoughts on a notepad before sleeping. All right? So, when we also talk about mindfulness, okay, if you want to practice mindfulness, especially when we are engaging our everyday lives na as part of our new normal, we can actually set our social media off times or zero phone hours. Yung social media off times natin, ito yung mga oras na kinecreate or tinatap natin, sarili natin, na, kunwari, during lunchtime, hindi tayo gagamit ng social media. We can use our phones, we can actually use our laptops or other gadgets, but this time, walang social media. You can set that. Or, yung zero phone hours. The zero phone hours is actually your way of protecting yourself na, okay, for 2 hours, or let's say, sa buong Sunday, yung half day ng Sunday, this because it's actually your quality time with your family, wala mo ng work, wala mo ng phones, wala mo ng anything. You wanted to create connections with your family members by, leaving those things. Yung sa zero phone hours, walang phone, walang gadget, because that can actually help us out in practicing our mindfulness. Alright? Another point is that if we really wanted to spend more time with our family, we can actually find things to do together on social media. Or we can plan out regular non-social media bonding activities. Diba? So pwede din gawin yung, if you wanted to maximize our online engagement as well, we can actually have this social media activities, bonding activities. Pwede yan. Or pwede non-social media bonding activities like kunwari small conversations or small talks or pwedeng games. Diba? You can actually maximize those things. Another thing is if we really wanted to have a better work or life balance, we can actually try limiting our personal interactions on platforms primarily for work. Exactly. So, pwedeng ganun yung gawin natin. One example is, kunwari,
if you wanted, meron kayo talagang rule na kunwari by 8 p.m. every day, wala na kayong i-entertain na questions about work and all unless otherwise it's a life and death situation, you can actually inform your colleagues about it. Or minsan, yung mga ginagamit natin ng mga things in our work, hindi natin siya ginagamit to personally connect with others. So, kung yung iba, ang normal response nila ay through emails, so we don't just share yung ibang online accounts nila. So, pwedeng ganun po yung gawin natin as well. You can also try blocking your time for non-work things you need or want to do. Gusto nyong mag-gardening, gusto nyong try magluto, di ba? O kaya gusto nyong ayusin yung inyong workplace or yung work area ninyo sa bahay ninyo, you can actually block some time off. Para at least, basta tanda natin, non-work related. Na gusto natin, pwedeng ito yung passion natin or pwedeng something we wanted to try or something new thing that we wanted to really focus on. So bonus tips natin when we talk about positive online engagement is actually more focused on itong tinatawag nating general well-being. Yung general well-being natin, one tip that we can actually share with you ay exercise, eat healthy, and get 6 to 8 hours of sleep when possible. Right? Pwede pong ganun yung gawin natin. Or, you can actually take breaks from checking the latest news on coronavirus or COVID-19. It actually gives us yung hindi tayo ma-stress. Okay, sige. Ito lamang yung time na pag-check ng mga news. But beyond that, stop it. You can actually practice this. Another thing, set goals and plan a daily routine and plan when to wake up, what to eat, and when to sleep. Especially for those people who are actually working from home. Right? Don't forget to set goals the night before, or you can actually plan your weekly routine. Para at least covered lang din kayo on your normal side. Ano ba nyo gagawin yung work niyo? And one more thing, you can actually find ways to relax and do healthy activities that you enjoy. So lahat po tayo, especially right now na limited yung ating opportunity to meet our friends physically and to meet new people as well. Dahil part na nga ng social normal natin is stay at home because of the pandemic. We understand and we are actually feeling stress and anxiety in some cases. But always remember that for us to protect our own selves, we won't be as having episodes, anxiety and depression and stress when we practice actually yung protecting ourselves online. And yung mga tips na pinrovide ko sa inyo kanina can actually help us out in creating a more positive online engagement. And that ends our discussion for this afternoon. So I hope that you guys actually have taken down notes. Kung hindi naman, sa mga late pong nakapasok, maaari niyo pong panoorin yung playback or replay button after the stream at pwede niyo pong i-like lang yung page ng Facebook ng DepEd para po at least makita niyo din yung mga previous episodes as well. So, going back with the questions how we can promote digital well-being, we can actually be respectful by practicing positive online engagement. We can actually avoid dangerous conversations and situations online. And syempre, take some notes or take some time to practice our screen time or managing our screen time. So that ends our discussion for this afternoon, and I hope that you learned something new for today. Ayan. So this time, don't forget, we can actually answer your evaluation forms. Just key in tinyurl.com/deped2 evaluations or evals. Ayan. So, pwede nyo pong i-type ito para mag-answer tayo ng evaluation form. Or, kung malinaw po sa inyong screen, you can actually scan the QR code and they will be directed to the platform. But syempre, kung nakuha na po ninyo yung evaluation forms natin, this time, we hope that you can actually have our post-test learn code. So, again, punta po tayo ulit sa ginawa natin kanina. Punta po tayo sa Facebook Messenger. And then, doon po sa search button, type po natin yung digital tayo. At syempre, i-enter nyo lamang po yung learn code ko, AHA RA04 for this session. And bibigyan ko po lang kayo ng at least 5 minutes para at least to answer the session. And we hope na you will be able to answer our discussions there. So, ayan. So,
sa may mga questions na tingnan natin ano ba yung naging natin sa baba. You can actually post test learn code yan, and also pwede po nating tignan yan for this matter, and wag niyo pong kakalimutan na pwede niyo pong makita yung mga katanungan sa ating session. Okay. Ito po, watching from Matty CPI, guys. So, good to have it. Thank you so much. And so we only have 4 minutes. Maraming salamat po. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin for today. So, we have 1,300 viewers for this afternoon. And of course, don't forget to please guys, block your schedule. On July 24, we will be having the next training on misinformation. Pakiblock na po yung schedule ninyo. And don't forget to follow the DepEd Facebook page para you will know the latest updates on the different content webinars. Ayan. So, make sure lang guys na between our sensors, ngayon today is July 10. Yeah. So, July 10. So, July 24, meron po tayong session on confirmation. That's part of the digital. So, don't forget to block your schedule po by that time. So, try to watch that. Ayan. Alright, we have 2 more minutes left to answer our post test. Maraming salamat din po. Ayan. Thank you. Alright. So, thank you very much din po. So, we only have, last 30 seconds to close our session for this afternoon. Alright. So, last 20 seconds. Last 10 seconds. And, alright. So, again, we are done. Thank you very much, everyone. Maraming salamat po. Again, I'm Charda Madonna. I'm part of the Tayo team for this year. And we hope that you learned something new for today. And we hope that you enjoyed our session for this afternoon when we talk about pagiging magana, practicing our being part of the digital community and responsible digital citizen. So we hope you learned something new, guys. Maraming salamat. Have a great Friday afternoon to all of you. Don't forget, on July 24, we'll have another topic on misinformation, please block your schedule. And don't forget to follow the DepEd. Maraming salamat. And again, see you again. Maraming salamat, guys. Thank you. Bye. May mga araw na hindi natin ginusto. Kulang ang mga salita para ilarawan ang sakripisyo. Kung minsa'y tinatalo ng pagod ang ligaya. Umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 29. Madalas ay niyayakap tayo ng pangamba. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili nating hindi sumuko. Patuloy tayong humahanap ng solusyon. Hindi tayo tumigil sa paghahatid ng edukasyon. Mahirap at marami mang balakid. Hindi man perpekto,
Hindi man sapat sa ngayon, magtulungan tayo upang sa bawat araw, unti-unti mapawi ang pangamba. Maibalik ang saya at magbigay ginhawa. Upang bawat sakripisyo'y masuklian ng tamang halaga, higayang walang katumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin ginusto, pero gagawa natin ng paraan ito.